Good morning mga kabisi. So for today's video, magpa-curl ako ng buhok using this product, the Pagoda. And so, ano lang yung gagawa nito sa akin, nagtatrabaho talaga siya sa salon. Basahin natin yung direction ng use ng Pagoda. So, Pagoda Cold Wave Lotion with Lanolin. So, yun daw. So, direction for use daw, after shampoo, rinse hair and towel dry. Set hair with curlers at your desired style and apply cold wave lotion to each curled hair. Set for 5 to 10 minutes, test care. Reapply cold wave lotion if necessary and leave it until you achieve the hair waves you want to have. Then, apply neutralize for 10 minutes for firmer and lasting waves. Use conditioner. Rinse with cool water and towel dry. Not set for favorite hairstyle. Warning, personal use only. Avoid contact with eyes. Keep out of tune. Ingredients niya guys, cold wave lotion, purified water, ammonium, glycolate, ammonium hydroxide, styrene, di ko na alam kung ano also. Ayun, para namin fragrance, and colorant. Neutralize, purified water, sodium bromate, styrene, betadine, fragrance, and then store daw at temperature to 30 degrees Celsius. So, yun daw yun. Mga kabisi, ito yung gagamitin natin. Ayan. Yung gagamitin natin para sa ating curly hair. Ayan. Ayan. Curly hair. The Pagoda. So, disclaimer lang guys, no? Hindi ako, ang tawag dito? Hindi ito sponsored video So, disclaimer lang. So, yun na. So, wait. Naantay ko lang yung friend ng kuya ko. So, mag-start na tayo after this. So, goodbye muna. Straight hair. Good morning guys. So, nandito na yung magkukulot sa akin, si Cervantes ko. Tapos, ililink ko na lang yung Facebook account kung gusto nyo magpakulot sa kanya, ha? 2 oras to. 2 oras daw ako kukulutin. Eh, nakita mo na kung anong picture ng kukulot nito. Ayan guys, ganyan yata yung first step. Ayan, no? So, kanya ko ginapakubay ang aking looks. 2019 looks. Anong tawag sa unang step? Ganun. Side step. Side step. Una yung ginagawa sa bukot niya, sa bunutan niya ako. Step 1. Step 1, sa bunutan yung client. Oo. Usong-uso ba ang kulot ngayon, kuya? Wala pa kayo pulot. Papa-straight na nga ulit ako, Bing. Kaya may yung kumakain ko sa lugawan puro pulot. Sabi. Puro ganito yung buhok. Ano ba akong nangyari? Nasa Pagoda na tayo. Tingala ka. Tingala ka muna. Sabi ang bang. So, magtatakpan. Ayan guys. Pero pag hindi okay, paano mo, patriman lang ako. Ay, sige. Dulo-dulo. 2 oras daw. Meanwhile. So guys, eto na
nilagay na yung tawag ito. Unang nilagay itong cool wave lotion. Tapos nag-antay ng isang oras na mahigit. Saka nilagay itong neutralizer. Para ma-neutralize yung pagka-curl ng buhok. 30 to 35 minutes yung aantayin. Tapos, babanlawan na natin siya ng conditioner. Finish na siya. So, mamaya na lang ulit, guys. A few inches later. Actually, 2 hours na yun. Nangyari. Kasi 7 o'clock tayo na kami. 8 tayo matapos mag-curl. Yung pagbanlaw, may minutes din. Paano lang hindi mo siya kailangan kuskusin. Puro pa ganun. Apat liga. Para mag-curl. Hindi ang pwede wala. So guys, babanlawan muna natin siya. Nung pasyakol. Ganun lang guys, gagawin. Paano kung mapapanood ka yan? Gawin lang siya. Sa kulagi. Ganda. Sa likod nila. Okay, maganda. Natakpan. Pero patry mo siya yung hindi tayo. Kasi halatang hindi na kuha yung Oo. paano mo siya? Patry mo. Paganunan mo siya. Sige. So, pag natuyo ito, ano na? Yeah, ganda. Thank you so much. A few moments later. And shout out para kay Bessie Walt Jeremy from Pulilan naman. Hi sa'yo, Bessie Walt. And hi din sa ibang classmate ng college. Ito na ang aking final look. Aking curly hair. So, sana nagustuhan niyo guys. And thumbs up. Share this video kung nagustuhan nyo. And give me some comments. And share your thoughts kung bagay ba sa akin tong curly hair or not. And thanks for watching guys. Dito ko natatapusin yung vlog ko for today. Bye!